Buboy, buboy, buboy. Buboy, dito ka na. Patuloy ka na. Sinilas ka. Nakasinig na. Buwan pa iyan. Ano talaga kayo niya sa ginipo ko lang mo. Kung paano ko ginipo ko sa pagdo yun ay ito. Depende yan, yan. Sige daw. Isa tumunod ko kayo yan na rin. Pwede man sa dito. Kaya, okay pa. Paano ko ito ginip si Shuhan ng kanan? Yan, sige, tingkolong ko. Grabe. Ay, naka-work. Ano yan? Iya, wala din. Ikaw ba yung Shuhan ko sa slide din mo? Ay. Lakan mo na din. Late na. Basta may Isang kada. siyang kada. May lumipas ko. Lumipas. You do.
Yes. Ayun, ito na. Kung mga tama na yung buwan. Pwede, pwede. Iyo. Bubo. Sige, Yung sige. good one. Ano na ba? Tama, kaya pala sa sabi sila. Doon si pa. Pwede pa yun. Yan. Narinig mo yan, buwan. Naman mo dapat. Mataba o na. Iyo ba? Ayun ako yung tama ba? O yan, dahil ko na ibigay. Ikit na. Hindi nga daw, dahil na. Yun. Kaya mo araw ba yun eh? Ilang speedy po. Pero na wala. Kung mo ito pa din yun. Nakikita mo. Tama. Pantay din. Una na. Oo, yan. Una nga mag-game ako. Justify. Justify mo. Pantay. Yan. Kaya mo ang pangkat. Sige. Ano, para-pareho ba? Ang size. I-block mo. Right. Huwag mo. Tama ni seat na ito sa ano po sa mga Sabay ang ganda. Pwede man boy, i-print na ako na ito sa papel. Tapos palitan ka naman, yan yung parehas ang forma. Okay, man.
Sabi, ID. Sabi, Dahil na mga kagibot. Dahil naman. Tapos din.
serious mo, Ay, SIR. ako. Like, serious mo, SIR. Bakit? Kaya kinag-call. Ah, ano yan? Ano ba? Hindi. Ma.
Ano? Yan o, hindi. Kabiluan. Kuya, lumakawa. Nagkawan. Awo, o. O, di o. Ate, paano nini? Tapos susunod pa. Paano ko naman po na sarap pa? Sarap pa din din. Paano? Next page naman. Siyempre, ako sa tayo. Taini ko ba paano lang? Ano naman? Pero ang kulang ka ganun maboy. Marami ba? Back to back yan, di ko wala yung
Benefit ka ba, Jay? Nagkaman. Balikan mo mga nita para may Ako doon ko sa iyo. Hindi na nga, ikaw din. Sige, medyo na meron pasigan, nalagyan nyo rin sa mga dami ng video nyo. Sige lang, meron na iba-iba na kusog na sa kapot na
Maybe chair. Okay na sa one. Palayak kami kumain. Tapos, Aboy, gamit okay yung ka. gamit. Gamit. Ha? Bakulod, di ko na ano sale. Tapos ano ni? Ano? Bakulod na ano ni? Wait, okay ito ba? Ang ganito ka lang. Uy, oras puti. Mubuangat, mubuangat. Kita si Bayan. Oras ito puti na iling ko. Oo. Wait, oh. Ano?
Sabi na po kasi hindi ako kapal sa linya. Sabi na problema ko ako ay simple lang kasi. Kung ano mapapatibig, mamatay, mapapatibig. Mga diskarte ko na tayo all ko kasi may din yung aking bilang na ikay masolo ko. Sa kanta natin, bilang makakausap, nalang namin kung buhay. Nakatrain ka. Ay! Kodak 2.0. Kumay. Hindi ka na malulungkot, malapit na ako, baby, pauwi na ako. Makita sa mga mata mo, nalulungkot ka, kaya ka papapawi ang kalungkutan, kesa naman, narinig ka, bigyan ka, pasang maramdam ko na ang pakiramdam. Nahihirapan kaya naman, ayoko na yung sa'yo. Malapit na ako, konting oras lang, magsasama na tayo. Malapit na ako, yan sa tabi mo. Baby, lang mahal, mawawala na ang iyong sobra ng saya naman. Kasama na lang mo, bago natin hindi nagkita. Nalingin din ako, aakal na sa tabi mo. Pangkawin, hindi ka mag-iisa, pauwi na magalit sa baby. Hindi ko na kaya, masaya ka na, muli tayo magsasama. Pangako na, di ko na nag-iisaya. Hindi ka na malulungkot, malapit na ako, baby, pauwi na ako, bakit pauwi na ako, baby, pauwi na ako. Eh, hindi ka na malulungkot, malapit na ako, baby, pauwi na ako. Ay, ako, baby, huwag ka na magtampo, dala-dala ko na kailangan mo, miss na kita, ibang sa daan ko, miss na kita, gusto ko galit. Bumili daw siya ako kay Jay. Ano? Sige na. Mag-vlog mo siya naman. Sorry, bakit na ako? Nakikinig ka na ba?
Kasi may para makabili ko ng dito para wala na sa tinitala at sa oras sa ating pagkaala. Kasi nagkatawa ng iba, galak may hangin sa tala. At may nagkama, pati ikaw, at yung kapinigyan ng mga wala sila na ang aking labing, nasa ibang liwanigay, may hindi makita sa ano yan sa ating Google ko. Sa'yo mo yan? Sa'yo mo yan? Google ka? Pagka sa kuya yan, tinarang mo siya. Tinatawag kami. ang lagon. Japan. Halos madali na sa Para ka dalawa? Kapilyo? Ha? Kapilyo? Bara kapilyo. Ano? Hindi nga lang. Ayun na. Dagdag si David. Hindi, no? Yung... Iyon na ako. Tapos na ako. Iyon na. Ayos ka lang ba? Sa pupunta gusto ko lang sama ka. Hindi ko alam na ubusin ang akin. Iniisip pa lang kita ng buhay bakit? Ako'y nagagalit pag may ganbabit, baby at kahit saan ka magalit, pag nagagapit, sa alam ko lang kahit walang tayo, ako ay napapasaya, tawag ko kamay. Kasalanan ko lang kahit walang tayo, ay ikaw pakiramdam, nararamdaman ko. Iba ang kasabihan, di ako ang kaharap ko. Pero kahit yung pangman, nandito lang, nag-ibang, baby, kahit walang sarili mo, hindi ko naman iyan. Alam ko lang, hindi ko to dapat marunong. Parang tayo, ako lang nakakaalam, pwedeng natin ang kaibigan na rin ako ginawa ko yan. Kaso, nakakandad,
tayo na hanggang kaibigan ang kailangan kong magagawa. Magkaibigan lang ito rin pero ako'y nasasaktan kahit na walang kahit. Open stop po. Kaya, yeah, I know. Hindi pa lang ako. Ikaw, di mo pera ka. Hindi na kasi hindi. Waiting. Ibig sabihin. Giling mo nga ni kung kailangan. Paano mo naman may DJ? Giling mo nga ni. Hindi, naka-edit na. Naka-edit na. Ayun, naka-edit na pa. Kung kailangan video. Huwag na, iyon na po. Ay, so pa pa. So, dos pala. Ayun yung ako. So, dos pala ako. Ano yung video? At ito to, sales lang. Pero tayo, pwede ako dito. Okay na. Okay. Bakit ayun?
Yun. Kaya lugar ay kita no, yun mo din sa. Hindi ka, hindi ka talaga. Hindi po.
yun o. Di ba kung tao yan sa buhay? Gold ang ilagay. Hindi, talaga big sale. Big sale, ano? Ano, DJ? Yan, yan, yan. Yan, salita. Big sale, big ba? Ay, halik ka dyan. Halik, halik. Halik ka dyan, din ako dyan. Ito sa gilid, big sale. Gilid ka. Yun! Ito daw yun si ano? Si ano ito yun? Hindi? Meron fly, baba ka, baba ka ito. Yan. Nasa room 1. Ini yung ano, picture mo, picture. Hindi no. Yun. Hindi yun. Hindi ka no. Twice. Oh, yan ako twice. Dito ako free. Hindi. Wala. Yung ano ito? Diyan naman kaya sige na sa lino. Ngayon, tapos na po yan. Expand. Ikaw na. Tinuruan ka ka na. Dahil yung Ikaw na. Tinuruan ka ka na. kaya na naman ako. Kapatapos siya. Ay na.
Jay, ako ka. Yung ka na dili sa pati yun. Ang narapasan. Ajay. Ha? Hindi magpa-intimidate pang saga ka pa. Kaya nga, hindi yung alba. Saga pa man. Ha? Day. Magandang kita, men. Magandang kamot, magandang ba? Magandang nga eh, patang mo. Huwag mo mangyari. Huwag mo putang. Day nga, di ko ba din? Bawal kayo. Magandang magdadaan siya. Lord mo nga na. Magandang magdadaan siya. Siya, tignan na kaya. Kaya maganda dyan. Maganda ka na nga eh. Hindi ako kahit nagaganda. Kaplat diya. Yan. Thanks. Pinanganagip ay. Dito na dito.
Sige. Malaban na kita. Malaban na kita, Brad. Uy! Sticker pala na. You. Utang ina nga, lakas na. Wala may sticker pala. Buti na nga yun. Hey! Hey, pa kayo nakakasa ngayon. Aron? Wait, sino daw? Ano pa? Puta na, pula. Yung doon sa tuwa yun. Yung John po dyan. Pero yun yun o. Na-fresh ba? Flash. Oo, ano Hindi ba? pa ako naman. Bawas na yun. Kaya yung bitaw sa gugutan dahil sa yung hindi na. Utang nga yun. Hindi kaya yung pistol na. Yung pang ba? Utang nga, natulog ako. Mamaya, bukas na ako ng yan. Ba? So, ito ang taas, no? Ay, hindi kayo tatagawa. Hindi kaya. Ganda mo sa ro? Ay, puto naman pala na yun. Ate mo yun na yun. Dapat tigtingin na rin kayo kaya. Layo po. Bakit ka naman?
Game mo ba? Lahat yan ah. Marami nyo kaya gamit nyo. Eh, Nag-ibas tugtog ka tayo. uwi. Pinuli ang kumino, nila to. Ay, ginano ka dito. Ay, di mo, ano dito? Ginaro, sige na din. Hindi ka nagihiling. Ginaduslag sa taling. Butang kahit nalula ako. May nag-brush ka. Ole. Ole. Uwi. Pauwi na ako. Ako'y uuwi na. Agibas tugtog ka. Invite na to. Uy! Alam mo dyan, Beno, yan nasa likod mo. Yo, ya, sige. Di ko na abroad. Sige mo na kita. Butang kunat. Uy! Uy! Isa abroad. Beno, Beno! Butang Abroad. Abroad. may matlatag ko lang. Nag-brush ko mo kung bumamat. Hindi ko mahal. Well, mga tako. Butang na kayo. Kaya, Gusto na ng tulong. Sige. Ay, sinablag.
Brad. Hey. Video kita. Okay, yaw sa kita ano. Dedicating wala. Yang pinakapagod ako. Ngayon naman, ibutan mo nga yung pag-uusap sa kulao na mga yung... Ano gamit mo? Yung mga yun. Ano yun eh? Ha? Ano yun eh? Lagi ibigay, iwasan mo. Kaya ba yan? Ayan, hindi pa ba? Yan. Kulao na rin. Taplak pa nga ito. Balang din. Mura lumbaga. Hindi ka naman yan. Yung dumanggabos. Makakupsat ka pa. Salvin man sana. Wala na, hindi ka na. Huwag na muna ito ka. Huwag yung galawan mo. Dua galaw. Hindi ba kayo nakakasuwa ko eh? Punta. Ang ay kumuni ko. Pagsabay taan mo lamang. Ako masarap. Ang bumong ko! Bugol na yan, hindi ko dyan magtugod. Sabi mo naman, di ba yung kami? Ay, Kaya ang tanong. ito yung ganito. Yung mura nito sa kayo. Yung dyan. Puto. Wala. Hoy, nangayos na. Ito! Ikaw. Ang live ko na. Tama na mag-process mo kanila. Wala pa sa balan. Ano sa sabi ni Kilig ito man ay Sarap, sarap doon. Juro ko sa sabay na. Yan mas clear. Ano na
Jim ko nga yun. Luwasin dati, pati sige gusto. Ibig sa na. Palapit talaga. Paano ko bisa silap din sana. Ano? Talaga mo? Gigi ni. Alas yung binabulo. Talaga mo kay Jay? Si JJ ni. Kaya nga ako Jay. Uy! Tapos five. Kakawa kaya na yung mo. Yung bangon. Yan. Baka ba? Kinawawa ko lang. Alam ko, hindi yung malamig. Ito, nag-live na ako pag nag-aayon. Sige, pasok. Pasok. Nga pa yun. Sige na, rasya na yan. Sige na, napayo na. Sa food. Pasok nga. Ano ba, kubsa ko kaya ang mata naghilid si ang matayaw sa bagyo. Kubsa. Asa pangan kalabon, sige pa ang sa kilat mo. Ya, Sunod ka, mag-reload. ya. Pero kung gano'n na gabi, Iwas ka pa naman dito ka. This boy, ikaw na ako mga ako pati nag-ano. Patay kaya. sige, bye-bye, sige, bye-bye. Ito ang mauuping. Ito ang duwa na sa Hindi ka mag-doko, isip siya na. Pag nakabalil ka, kapag na kayo. Hindi ka magtagalo. Ano, magluto, maray. Ipilit siya na. Ano kayo si Didi? Baka din na kayo kung matayaw sa bagyo. Pwede yung bitin na nag-iilan. Iyo, tayo naghihiling sa ano. Mag-blame. Ano yung mga gawat? Pero kita niya rin, pero wala. Ayos lang na yun. Pero nang di. Wala si Jimmy. Wala si Pasado. Ano? Hindi ko na. Ay. Kung gusto ay. Sige, bye-bye. Kaya nandiyan na namin ni Didi. Yung Wala na! Iyo pag lalaw ko na. Ano ba na yun? Hindi pa nag-iiro.
eh, matapos na ako. Hindi ako nagkakaw. Ayun, hindi na pinag-game na. Ano ko tumabag? Kanina pa pa ako. Ano ba yun? Yun. Ay, wala ba yung wala kulon? Yo-yo. Yo-yo. Hindi ba gano'n? Ay, ay. Ay, ito yo-yo. Kanan, Jay. Ay, yo-yo. Kanan, Jay. Yan na. Ano na? Isa na. Yung dugo. Ilang yun? Yun yung ako kita ba? Ano ka na naman? Akala na mo na naman nagtumilaan. Pag sila ng phone.
Uy! Uy! Oh, violat din na rin.
Beto, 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 Beto. Beto, Beto. Hindi ka naman ano. Tubig! Beto. Ano ba? Hindi ako lang. Diyos, ako! Ano kung yung phone? Nakikinig ako. Bigas ano? Yan ano pala doon sa gilid? Ay, yun ano pala doon sa gilid? Sugulan na ba, mas? Yo. Yun, di gagamit yun. Ano ba? May Matalas kape. Yun, doon ako. Binalon na siya. nalabit. Ano ba siya? Ika, dumanap lahat. Sige, ganito sige kita. Uy! Gusto mo talagang pa ako na... Hirap isa na, ano? Hindi, nakabawas ka na. Ay, dito Hindi niya. ba? Normal na kahit nagkakala ko. Hindi yung mga pisto. Doon mo na kahit mga Tama pisto. ba din? Ay, parang marabas na. Kanakas, bagay mo. Oo, sa gitna. Uy! Wait! Bang. Yun na. Ay! Pinagduwa. Ako kaya nga ating pumayag. Sino pa kaya nga ating? Ah! Puta be! Uy, ang ginahan. Nice bet. Diskarte day! Bang. Tulong kang nang dudurog ka. Ang galawan anim ng dudurog. Yung paprika. Sino si Dio? Yung epic Yun na yun, yun na yun. Wala na yun. Brod! Bang. Puta ka! Bumba ba ka, Garbi? Bumba. Bumba. Ibig! Huwag ka sa dyan, tagawala ka. Dahil pwede sa karton. Napukutugan sa Ako sa kanya yung igag mo. Wala, yan. Oras ko ito Five, rin. 4, 3, 2, 1. Ganda na ng big. Sige lang siya ng buhay ka. Mission success. Pwede ko eh. Nag-form para ano. Puta ka, isa ko ba? Ano naman? Ano na yun? Eh, di sana Ay, ito na. Ano po yun?
Buwag, si Gigi na. Palitin ako, Gigi, kang ano mo. Predator. Yan. Ano ba ginagawa yan? Ano? Ano? Open yan. Tapos na, 70 Uy! 27. Sino pala na? 70 ko naman siya na. Hello! Tago, bobo. Gusto mo ba na? Bro, si ano mo ano? Basta mo sa pala. Ano, nanay yung music. Ano ito? Eh, bigyan niyo dyan dyan sa Facebook. Bobo nga dyan, pero sa ako. Hindi na, mabalik. Ako dito si ano kasi sinanili. Okay, wow. Kaya, Daddy, kasi daddy. Bobby, ano? Yung na yan, oh. Tamati po ako sa sulat. Morning! Matal ang nga. Sniper, bawal nga ni sniper. Tumakitak pa, galing niya sa likod. Oh, patabang na, patabang ba, Jay? Hindi nga, ano na? Hindi na nga, oh, Talaga. kasi naman, dudo ko yung kontiman, kasi, Ano yun ako tinatawag? Joel, dumat na pumayot ka. Ayun. Ang hayop ka. Hindi ka nang buhay, si Dave. Wala ka layog ka. Nagtitikap nga na. Buhay ito. Kasi na kahit si Gigi buka na. Yung kahit na Gigi. Kuya, panakulay naman sa dito dyan. Ay mo lang sa naitigpis sa ako si Kuya Jay. Huwag nga niya, alam nga niya. Ano na, Bob? Yan na dyan. Bakit talagang hype si Gigi? Nandiyan. Kaya ka Gigi, yung makakapin. Kaya ni Gigi, tingin. Oh, God. Kasi lumatay ka na magkagka mga ruka. Isipan mo na lang ng ibang design. Kaya kinukuha ko yung design. Hindi niya rin bawal mga utak ko. Kaya ba ibang balik? Sabi yun, Inikis mo lang. Yung hype si Gigi yung mga Makatulog na siya ng ayos. Ako na Pira. Pero mas na nakasolo. Ano na? Ni Jay. Tingnan nakabang na kulay pang bit mo. Sobra. Galukan mil kapag mil. Ano si Gigi? Hindi mo, Nadi. Kaya, Yan na, kamakawag ako dito. Dali. no. Kasi sawan. Ang
man. Wait. Open mo, Jay. Umigas ka magkano? Wala naman. Uy! Yes. Okay, tayo. Iba talaga tab. Palay ko nga, ano ni Ube. Lawas! Di ko ay nailig siya. Ang lawas mo. Iba. Nagalang sa mga. Ito, tapos pala. Wait, ayan. Sing. Around 20 na. Ang napali talaga. Ang napayuwas. Granada. Basta ko lang ito. Ara naman. Sniper kita, sniper. Sniper na. Alam mo kung sniper mo. Hindi mo na tutulog na Lapit na. Ano, Brad? Okay, bago. Yun ang ito. Okay, nakausap ko. Pwede na. Ito nakita ito. Pwede ba ito? Wala ba si King? Hindi, baka nito man rin. Pero ito, Mando ka na mag-unis sabihan ko si ikaw na nagkuha. di ba na kawag kita nga? Bayang ina-birthday. Kulitan na. Ha?
Mati sa nakita ko rin. Sana nakita mo, sir. Ikaw, Big. Ito yung before. Ha? Saka yung pangit na Ito mo na kong sniper. Ano, tawa sa kao, gumiwan na ako ito. Uniho! Ano nakita mo? Laro. Everything right. Ito na ba yun? Everything na siya ang call? Oo, katiwasan mo siya. Uy, ayun pa na po. Batin na dito pa nga. Bullshit. Okay, so go. Go. configure ng Matikit sa bahay. Kita ko lang mata kapag mga makade. Uy, Tapos, ang mga nakade. Good go. Bet, maglipat ka na sa bet. Magaling ka. Ay, ginagawa. Ah, may banto ka lang kita. Pwede yun ako. Pwede na. Good job. Yun yung ang promise ko lang sa'yo. Good job. Basta kaya guys, yan ako sa naitakal ko. Oh, yun ay nawala. Wait, wait lang. Tapos magaling ka kaya. Tago ka yun. Tidak naik pala ako sa turo. Buti mo di ba yung parang Ano ba eh? Ano ito? Repligon, madali ko, wala na eh. Balikan do. Sabi ka ano? Doon? Kita talang doon sa saan. Ibig ka. Wag. Bari na usap sa kanaw. Ito, di ba? Bayamahan solo. Iyo? Fishing. Basta
na ini. Ngayon, ano mga kapatid? Eh. Ay, go. Joke ako nga. Busy. Ayun ba siya? Kung pala yan sa mga shaver ko, hindi mo na ako kaya. Ay, naman. Ito totoo. Oo, yung punong height taas. Ay, bigla ko nga, bigla pinagbalik sa taas na yun. Iwan, sipat-sipat ko nga yung sa gigi. Uy! Oo, nakakamiss ko. Okay. Yo, boss! Sabi, busy. Nabukasan ka na yun. Hindi naman next. Ito yun. Gusto ko magigyan ka, okay? Wala, di mo ko sa kwante ko, pero... Pero yun, wala na. Mura, di mo ang kahit na. Ano yun, bawa? Ay, putang ina mo na yun sa mga Nakagandang yung giraray. Baksa na, baba, ay, lang. Diyos, naigit na. Adratan. Ay, yung bimot kita, bet, may mo, bet. Okay na. Outlast at the Ray. Ito, boss. Ano yun? Sige, nagkaroon kang next one. Sige, natawag. Pati na hit eh, nung mga puto na tinitig ka kawasan. Ay, ba't net mo na makaw? Masyak sa akin ay. May drop sa script na.
Yun, gusto yun. Gusto yun. Ano po? Ha? J. J. Gusto ko na ano po. Isipin ko. Lord, may out kung ano, Roblox na ano, pwede mag-on mic. Dari. Ako ka mag-ibo? Simple. Ano yung simple? Ha? Ay, si JP. JP! Pare! Ano? Harap na sa ano, to, ganun. Hanapin mo. Paano mag-ibo kung may mic na ano? Roblox? Kaya pag may national ID ano? Pagwa ko hindi. Simple. Paano nga ni? Sa inform, meron tayo na age. Paano ano? Igigibo. Scan mo sa ready. Utang mais ka na. Yung sa list ng ano, national. Ay, Ay, ba, pangarap na ito. Ay, gusto magaling na yun. Ruby, record. Paano na? grabe yun.
Hindi, napalagay lang na may nail. Sa'yo nang magkang magmuli. Panawa, ano gusto may limang kang tingin Ay, kamera. Yan. magkita. Ayun. Yung huli ko ay dito sa May nagkakami. iwan. Hindi, doon mo nagkukuha. Ang kaunting ayaw. Don't bagan. Ako dali. Ayun, yun. Bakit ako pang night din ako sa'yo sa kaunti. Hindi ko na narinig pag ginamit ko. Ano ako si Katnight. Hindi ko na narinig niya ako nga siya. Ano ko pa kay Katnight? Ako yung sanay ko man. Dinigay ko. 26 boy. Bubo. Paninihin itong ano.
So, pagkatabi, ya, Makamutsa pa.
Alam mo yung bala ka ba? Ano na, bahala pag totally kaisip then like ang mantigpin mo ako Sige na gibuhay na mas yan maisip mo mo lang. Dahil mo lang pagalyo dito ng gini mo kung sino. Hindi ko mo paano maisip mo ano. Oh!
O minsan, ayun, meron ako magalit, pero ano, matigas ko. Tanga, ay mga tanging buga. Ano, yeah.
Okay. Ano sabi ko? God bless the poor. You know, it's sort of like this. Sige. Ngunit tabi o fresh marami. Madailin. Fresh air. Dapat na tabi. Ano din? Ay, gusto kang makeup. Pagka. Sobay. Sobay. Why? Arte na yun. Tahimik talagang tao. Feeling dyan. Ayun na yun. Ano yun? Sa opisina ka namin.
Tubay na pala. Pagbilang. Pagbilang. Well, but- Yan, see. Ano, malaman sa tinapal. Gagawin na rin siya. Ano, gunting ang Paano pag gunting sir? cut natin, cutter. Gunting Cut na na siya. sige sir. Pangliwag sir. Sige sir. Sarap sa pag ano to. Stop ko sa ito na yung tag. Ang pang-cut natin dyan, ang nagadik natin. Nagadik. Wala ko bulo sir. Bulo bulo ko na. Bulo. Bulo. Paano bulo ko? Thank you. Tama din.
Ay, nakakamit.
Paano yung legs out ka? Legs out? Anong legs out?